Nya? Tagawon. Nya? Tagawon. Tagawom nga. Tukulan. Tabasan. Ang lagi may isa lang. Pagko lang, inayin kay gitak. Masalah? Uy. Nya si Dayday. Ngayon? Gusto dati. Ano? Kamari. Ada kamatis ko dito. Para daw niya. Sino? Hindi kaya. Ay. Apa lang tagaan? Hoy! Igitak. Nadamo ta e-bike mo nday. Napan mo inala? Yung mouse ko na? Napan mo inala daroy? Wala yan. Yung nagalaan. Ni Gian? O ni... What? Alam mo lang yun. Oh! Ada dahil napaglugar agad yung At saka gungot pa kid dito ko ada uwad. So, agungod sa uwad ni ipakuha yun naman. Hello guys, malunggay. Lama kay lapatan anak ko, anda man nga pag high blood din anuan. Oh. Tagman man ungot-ungot ti maman. Taman pugka-pugka. Ah! Anak taman kay ma'am. Happy Valentine's ano. Agree ka, tata. Bagay na ba yung mga buka, no? Shock ni bago. Para dress? Bagay na kalumang ko? Shock ko lang lagaro. Parang sapay ah. Akit kumutirad mo. So good guys, magluluto po tayo now. Morning! Puyat oh, puyat. Puyat kasi nag-livestream ako kagabi. Still beautiful. Kasi nakawin. Kaya pala walang utay. Manlong? Oo, utay. Ay? Basta? Uy. Haan. Ako, dali siya magluto ko dito. Argi sa kanya yun. Yeah. Oh. Oo, gano'n. Lutak pa, lutak. Damdaman to kanan ko. Damdaman to. Luto pa niya dali.
Pagluto pa ni Daddy mo, tambak kita ka, hindi ka pala Daddy. Kaya ako na yan. Ang dati na usul. Puro na. Dandahan tong ko na. Kita mo, ito. Sama mo, sama. Ah. Ay, kaya ng mama ko. Nakulit kaya siya. Nakulit kaya siya. Ang murong dadan. Dadan. Pa yung suot mo? Hello guys. Garda yun. Pagluto ako. Galap shoutout 8 million in the house. So guys, good morning to all of you. Yan, magluluto po tayo ngayon ng ginataang gulay. Yan ang ulam natin for today's video. So as you can see, napaka-ugly natin. Kasi puyat ako. Mag-isa lang ako nag-aalaga ng bata. Lahat-lahat dito sa bahay. Happy Valentine's to all of you guys. Now, 1 million in the house. Happy Valentine's Day, guys. Mama, ba't parang Mama, dapat panunggan sa school ko? Yeah. Ba't parang sa school ko? Papanak di school mo? Papanak. Ba't parang sa school ko? Papanak nga niya, ti papanak na kong kunam. Hindi ka mauuwakan. Karta ni Adi mo, iji kay man gamin niya. Oh. Ay, ciao!
kayo di jayon ay, iba making jayon. Sorry, di ko po may I cannot pin your link because I only have one phone. Sorry. Ang one natin sa calls na. Kay jayon ko nakaibam ni ading mo jayon. Lukat mo kita tawad taon ka niya. Ang bastos mo, Joy. Nga umukas-kas taon ta ading mo. Kaya nga, nakita ko. Waka nang asukal, anak. Nya, Joy. Ay! Wala na. Yeah, that's my children. I have two. Where are you from, Tolga Biju? Anong kan ko? Ikaw ang tatay, ate, ikaw mo. Ay, nag-cute! Kasi
Saan ka manin? Kaman bilo kung saan ba yung mga red days isuot mo? Bakit na ano ko tinampo ka na? Siya, pinangibag. Kasi Valentine's na tanong dapat ag-red ko. Bakit parang mo tinampo? Ag-school anak, ag-surat. Apa ikaw pati... Apa nagawa ka red shoes? Awag na. Nasa na. Valentine, sinasabi ko naman. Apay ko lang pailangan. So, one na katama mo. Neko! Siya ko mangisip pa anak. Sige na ako naman na yung red. Nakita ko naman yung effort mo naman.
mama kay mga duwan. Ate ni live ko TikTok tatawa ak ampang. Iron Bill Simple Vlog, shout out to you. Thank you for visiting my live stream. Mag-alas 4 na ako natulog kagabi. Nag-live stream pa kasi ako. Nag-live stream pa kasi ako. Nag-live stream pa kasi ako. Balawat mo ba nun? Yeah. Di ano? Padawat ko? Balawat mo. Ipadawat ko? Kini. Ryan. Go. Ang dawat ka, Ryan. Nag-keep ka na katawa ko. Sige man. Ipadawat ko. Ang katawa ka. Ipadawat ko. Yan mama tiyatag. Gusto ka, Ryan. Ako kasap na ito ba nun? Ako sa bakos ko kami. Ito ba yun? Bakit tingin mo? Okay. Ako na Siya nga ba pinangibaga? Mama. Love you. Ay, ang mga kapag-digital sada, ah. Ang pamakalaan. Yeah, because damdam mo. Because my time of live stream is damdam mo 11 to 12 a.m. and 1 p.m. to 1 to 3 p.m. Then at night 7 to 8 p.m. and 12 to 3 a.m. I'm doing live stream in Plumpy and Drumlord. You know, I need to earn more money. So as you can see guys, on my latest video, my audition.
Herbal? Di ba Regine motor anak? Di ba yung kabil mo di Kalman? Di ba? Ate anak kay ate yan. Tuloy ka lang. Nagpapagumang kami dati. Wala dapat na akong bumibili. Neking ni Ako tingin ko. Lamit na bitog-bitog dun. Ada yang dekat dun. Diyan. Ikaw. Diyan yung kakalimutan. Sige ko. Joy na may kan. Joy! Halika na atay niya oras na eh. Natagawan natin. Kita man ni ating mo ng ano? Natagawan natin. Ading ko ti. Kung dahil sa ko ti. Kung kada awal to. Bang-bang mo. Katiniking ni. Takti ko na pag-awal ko. Kating anak may katpartakam ko. Glide pa ni mama. Ginagay snack pa. Ano? Hello. You have a moderator now. Okay na po. Oo. Nilaki yung tingin ko na. Ano, nakapag-ulan. See? Kain tayo. Kain kayo. Parang mga tigulay.
ang kinain mo. Nag-jujun eh. Bakasan mo ko sa ibang video ko, Kwan Idol, para putahan kita kahit sa anong Kwan. Para makita ko yung comment mo after ka live. Hindi ako makagala. Tati join eh. Dijoy! Oh my God! Ah! Dalawa anak ko, panganay yung babae, pangalawa yung buwan. Iyak ng iyak. Naijujin eh. Lalaki at babae. Happy Valentine's, sir. Mapudukan ka na, meeting ko yun. Cake ko tinutong, cake ko. Yummy niya. Bibit ko. Bibit ko tato. Ako hanggang di balag mo dyan. Ay, yung awali. Sana all may ka-Valentine's. Happy Valentine's, madam. Madam. JJ, ni mapanggigatas ni JJ. Okay, kom. Bantu ko to. Wala na balong ko. Partakam JJ ko inyong oras niya. Live na to. Bantikas ta JJ ah. Ne. Joy! Hindi rin ako makapin eh. Hindi katulad dati na pwede kang magpin kahit isang rana. Ninyo oras eh siya. Kailangan ko na mag-mobile kumain. Rekong. Jojoy! Ako kaya rin eh. Nagkatuyan. Katuyin ah. Ito pala ito no.
Kape yun. Malay mo, datang kape na siya. Ay, di, di. Tapos ang dito, dito sa may text. Aray, aray! Nagkit ka talaga, ano? Nagkit ka. Ano problema? Sige natin. Sige natin kami. Bagay ko at ayun. Parang, ano sa hindi? Sige po. King. King. Kapay dyan yun. Nakatata doon. Joy. Apang kaming kapaling kadamdama. Oh.
Gatang tibaso. Kumatante baso. Na. Ah, kumatante Nga, baso. ah. Kumatang baso, kumatang herban, kumatang ay gain bang herban, kumatang herban. Ang guard, idalo sa giant anakan. Dansa. Tagatang kanto. Yay! Tigutong dagi tap marumbay tayo kabinutan. Banggang sa'y ayam mga nakay warabas sila sa marumbay sinusuto. Okay. Kong, oh! Kong! Alam tanto nga paano, ito parang sige ba rin mo kang tanto. Magkanto sa dulo, nandagog beg-beg ka rin. Paano kanta ko na? Yes. Let's do this. Give us the milk. Sino kate winner? Sino kate winner? Kate ibustatoy. Kapi con juice. Gray, ah. Ready? Gray ka, steady? gray. Oh. Thank you, Lord. Thank you so much. Thank you kasi nakariin kami. Thank you kasi hati ninyo ni Kajoy ko na pintas. Thank you ko. And 1, 2, 3. Sikat ni Joy J. Winner. Ka-winner kamot ni, di ba? Magpasok mo naman yung Okay, gray. Ito ulit. Gray. 5, 4, 3, Mama, at kung tatapos pa sa nawag. 3, 2, Huwag ka naman. 3, 2, 1. Oh. 3, 2, 1. Ay, winner! Satu gantian. Aku baru kayak ini tangan mo, Mama. Yonica Joy, Billy Abelia, Binibining, Singkamas. Nen. Ne, Joy. Mama. Joy, ne. Nen. Nekin. Mabalyo. Ne, Joy. Nato. Joy, nato. Na, Joy, pa, uminom ka na danon mo. 5, 4, 3, 2, 1. Hamong pa na ibos. Sino winner? Wow. Yay! Clap, clap, appear. Sino ka winner? Sino ka winner?
Ready, steady, go! Batakan, batakan! Hintayin